우리가 만든 love scenario 이젠 조명이 꺼지고 마지막 페이지를 넘기면 조용히 Hi guys, welcome back to So hello, I'm his classmate right now. I am here in Msu-Iit. It's here here. Right? Could you please subscribe me? Ano maganda? Welcome to our YouTube channel. Welcome sa YouTube channel na Grace. YouTube channel. Ayan guys, kasama dala sa vlog ni Grace. Yeah! Saba kayo to do. Karon guys, magpa-enroll nami. Modi na siya si Udang. Ako isa-isahon akong mga classmate guys. Okay? The first one is this girl with the curly hair. That's Kayla Sarsaba. And this one, red lips. Red lips, tapos babangs-bangs, tapos gapula-pula na siya hair. Mana siya si Rika. Okay, this is our mommy sa mo. Ayan, Serye na sila dawang ni Shala. Shala, mailan ninyo sa later part. This is CHERRYMOBILE Babasol. Okay, and kanin siya kay K-popper na siya guys. And isayaw siya sa Robert Super guys. Katong day ba? Katong day ba? The final wave. Zombie. Floods versus zombie. Final wave. Si ba rin yan? Yay! Ganun siya. Pagmalakasan to guys. Grabe. Prepare. Pinakagwapi. Wala rin siya. Naligaw mo. Si Daniel Padilla, then talented daw siya kayo, then nanatanan siya ang pagkapilingon, then pinakagwapo daw siya sa tanan, tapos halos tanang babae daw kayo magukod sa iya ha, muna siya din, tapos talented niya siya guys, maoro na tinuod sa tanan. Tara o, si Ethan Brian Estrada, kaliwat sila ni Daniel. Annyeong, hello. Kanisa siya ang Kanisa, ang guys, siya, ang future asawa sa Tagiya sa Plaza Alemania. Diba? Oh, that's Regine Velasquez. Regine Cuneta. Kay promise pa na siya naalay mo sa bato na muumo. And that's our baby Eda J. Villamor. Hi! Bird box magundi siya. Nabangga sa bato. Nag-vlog siya po. And napakailas. Dili na kalimpan niya sa porno. Nag-chat.
Lahat na ba? Horoscope na na. Full point. 2 hours later. Say kwaon guys. Say pagawas. Say kwaon. Say kwaon. Ay, bricks. Awa to tagiya. Nagpa-Xerox. A few moments later. Kasa, oy. Si Sheila gugo. As in, tambok medyo ko grade 12. Dapat mo taas. Pero wala ko pinay-taas ko. Taas kayo si Giselle. Tigil-tigil. Tigil-tigil. Tigil-tigil.